Okay, mga kaibigan, ito ang tuba-tuba. Kita nyo tuba-tuba to. Ito ang pang tambal ng sa arthritis. Ito. Paano gawin to? Tingnan nyo po. Mga kaibigan, kung paano gawin to para sa ating tuhod, sakit. Pinaka-epektibong gamot to para sa mga may arthritis. May bunga pa rin may bunga. At puno ang ating kailangan ito para epektibo sa panggamot ng arthritis. Ito, kuskusin to mga kaibigan, ganunin ganunin, kuskusin. Tingnan nyo anong susunod natin gawin ito. Pagkatapos ng kuskus natin nito, tingnan nyo kung ano ang ating next procedure para sa panggamot natin ng arthritis. Epektibo to mga kaibigan. Okay, marami na. Atong ipatuloy ang ating panggamot ng arthritis. Ito, ang dahon ng tuba-tuba, yung pinakita ko kanina sa labas. Ito ang dahon niya. Ilagyan niya na ating ganunin ang dahon. Yung kinuskus natin kanina, ilagay natin ito. Kita nyo yung kanina sa labas, kinuskus natin ito. At ito ang natin gamot ng arthritis. Pinaka-epektibo ka. Masyado itong epektibo kasi 3 araw na wala lang arthritis mo. Ito ang lagi kong yung ginamot. Ito ang tuhod ko, ginamot ko noon 20 years ago. Din ngayon pa babalik. Din tuba-tuba din ang aking ginamit noon. At ngayon ito na rin, tuba-tuba pa rin. 3 araw wala nang arthritis. Totoo to. Subukan niyo mga kaibigan. Ito ang kinuskus natin kanina. Ilagay natin sa dahon ng tuba-tuba din. Yung dahon yang at puno. At ang ganunin natin yan. At pagka tapos nito, natin sa apoy. Then ready na pang half plus o pang yung sa Tagalog yung half plus, yung pang dito sa ating may sakit. Tingnan natin mamaya kung anong gawin natin ito. Okay, ito ang sinilid natin na kinuskus. Ilagay natin ito sa apoy. Tingnan nyo, ilagay natin sa apoy. Ay. Yan dyan. Sa loob ang kinuskus natin dyan. Ang dahon nating pinaka-init sa apoy. Okay. Ito. Okay. Yan. Okay. Init na to. Kunin natin. Ito na ang itsura niya. Mainit na. Okay. Pag init pa siya, ilagay natin. Samantalang init pa siya, parang epektibo ang ating gamot na tuba-tuba. Pangalan to, tuba-tuba. Inapoy na ito. Inilagay ito sa apoy. Tapos na ito inilagay sa apoy. Mainit pa. Lagay natin dito. Ganyan. Ganyanin natin. Init pa. Kita nyo may pa. Takuling pa na mainit. Ay. Init. Kalawa pa to, nalagyan ko ng ganitong gamot. Okay. Pero may may alibyo na. Hindi na siya masakit. Okay. Ito. Tingnan nyo. Ganunin. Arthritis to. Hindi ko kalakal na kahapon. Ngayon, kalawa pang nilagyan ko kalakal na ko. Wala nang sakit. Gabi wala na. Tingnan nyo.
subukan nyo para malaman nyo kung totoo ba to. Maghanap kayong tuba-tuba sa inyo. Dami naman to eh. Sa paligid natin. Kita natin ito sa mga damo-damuhan. Yung mga pero tinanim yun. Hindi yan okay. Ito na. Tapos na. Mas mabuti na ilagay dito pagkatapos mag-ano kayo ng ito may scotch tape kayo. I-ano ninyo dito parang pag matulog kayo paggabi, nandoon lang nandiyan parang palaging naka sa tuhod mo. Pero pag tanggal na siya, okay na. Basta kay hinahapasan mo yung tapos na hinahapasan mo ng mainit na tuba-tuba. Okay? Tingnan nyo. Ito, solve ng problema sa arthritis. Share ko to sa inyo para malaman nyo kung ano ang gamot na epektibo sa arthritis na hindi tayo makagasto ng malaki. Okay, share ko lang sa inyo kung kayo ay maniwala. Okay, nara sa inyo kung maniwala kayo o hindi. Ito. Dalawang araw pa. Kalawa pa nilagyan ko. May alibyo na. Dalawang araw, ito ang sakit ko pag hapon, kagabi, nilagyan ko ngayon. Yan nyo. Pwede lang sumayaw. Salamat. Tuba-tuba.